nung humarap ako sa kanya, nakaharap siya sa akin. Ginab niya yung hand ko at saka may mga bagay-bagay siyang pinahawak sa akin. Naging side hoe ako ng pamilyadong lalaki. I have this dating app. That time, parang inopen ko lang siya. May isang profile doon na kasing blank. Walang picture, walang anything and all. Ang name lang is Dad. Wow! Tapos nag-tap. And then nag-tap back lang ako. Tapos nag-start na yung conversation. And then sabi niya kung if free ba ako since Friday. Sabi ko, free naman ako. Wala naman akong gagawin. Sinend ko yung location ng building. Tapos, paglabas ko ng building, I was not expecting na naka-car pala siya, DJ Rocky. Pumasok na ako sa kotse. DJ Rocky in Titangelo. Talagang parang level ni Gabby Concepcion. What happened next is, merong nangyari. Nung nakahiga na, alam ko nagpapakiramdaman ng kaming dalawa. Until nung humarap ako sa kanya, nakaharap siya sa akin. Ginab niya yung hand ko at saka may mga bagay-bagay siyang pinahawak sa akin. He grabbed me. Start na kami mag-kiss. After ng deep morning na humirit pa ng isa. So inumaga kayo? Yeah, hindi pa doon natapos. May mga follow-up pa na meet up, check-in kami sa hotel. Kaya siya ganun din is nasa ibang bansa yung dalawang anak niya kasama yung wife niya. Sabi nga nila, when the cat is away, the mouse will play. Tama ba yun? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.